Say good morning. Pag nagtingkang-kang na. Good morning, titas. Good morning, Sabado ngayon. So kami ay on the way. Which one? Just put it there, love. In front of you, lang. Just put it in front of you, love. Good morning sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. Ngayon ay Sabado. So, gala tayo. No? May pagala kaming pamilya. Ipipika po namin yung mga kaibigan ko sa trabaho, si Oli tsaka si Madam Rina. So, una namin pick upin si Oli, tapos si Rina, tapos puntahan namin si Ate Cristina, yung kasama din namin sa work. Nee. Wat zeg je? Nee, ik heb minuten zijn we. Zijn we er of zijn we daar? Oh, is goed. Oké. Zijn we daar? Zijn we daar? There we. May pa konting flash tayo nangyayari dyan. Inaano po ako ngayon, may breakout ako kasi nga ano na tayo. Wala naman tayong swerte. Wala na naman kasunod si Ana, so magkakaroon ako. Kaya may mga breakout ako dito. Our daddy driver is just there. Yan. It's locked on you pa ba? Malapit na tayo kila Oli, mga 7 minutes na lang. Maganda ang weather today. I think max is like 24 degrees, no? 24. Yeah, 23, like that, 24. max. May pa-lake din doon sila, so baka mag-swimming po si Ana tsaka si Ruth na dala ng pangligo. May patubig pala dito. Ayan, may patubig dyan. Hindi lang masyadong klaro, no? Baka dito. Konti. Ay, hindi pala. Ana trains, Katja. Kijk. Ja. Ik hoor je geluid van. Oh, malapit pala tayo sa dadaan tayo malapit sa hospital kung saan ako inoperahan. Really nice weather today. Ja, is goed. Do you know where Oma and Opa are going today? It's nice weather. Maybe they will go biking. Opa is gonna work in his in the garden. Okay. In the high city, hi Den Boss. Hey, een krokodilwolken. Yeah. Papa, een krokodilwolken. Krokodil? Ja. Waar dan? Yeah, like that. Voor jou. Because like that, the mouth, but it looks like... Nee, Anne Ay, lijkt net sabi een ni Ana olifant. parang crocodile daw. Kijk daar, met een slurf daar links. Zie je die? Dat is een olifant daar. Zo doet de slurf omhoog. Magaling yata si Ana sa mga patterns. We'll see. Nee, dat is helemaal niet mooi. Really nice lang. The color of the sky is really nice. Kapot, papa. Malapit na po tayo kay Oli. 5 minutes na lang. Toch al Ito yung hospital. Oh. zijn we er nog. At yung kaibigan ko dyan rin nanganak. Pag may kasunod tayo kay Ana, dyan din tayo manganganak. Char. Assuming. Ganda ng apartments na yun. Dyan. Are you excited to eat Filipino food, Udo? No. I'm okay with Filipino food, but as long as it's warm, hè? Diba kasi sanay tayo na kumakain na kahit hindi na lumamig na yung pagkain ba. Yung mga Dutch kasi ayaw nila ng malamig ang pagkain. Hindi naman kasi magba-barbecue. We're gonna do barbecue there, Dudong. So, Yeah? yeah. I didn't know that. Yeah, I told you. We will do barbecue. Oh, otherwise I would bring normal, burgers, things like that. Sa Baponisya eh. Should you bring burgers, things like that, or not? Nee, Ate will do that. Welcome to Den Bosch. Ayan, may mga paano sila dyan, mga flag sila dyan. What's her name ba? The Tante van Oma? Toos. Tante Toos. She lives so close by also, no? Yeah, with the health. Ayan, 3 minutes. Andito na po tayo. These are really small houses here. Like camping houses to do. Yeah, Ganda yeah. naman ang ating aling maliit dyan, oy. Dito na po tayo kila Oli. 1 minute na lang. Ito na si Mama Merienda. Buti yung lumabas ang araw. Kaya, ngayon naman, sunduin natin si Madam Rina.
Ana, you will pick up Tantarina. Tantarina. Yung favorite. We will pick her up from her apartment. Hinahanap niya si Loina da eh. Oo nga, bakit ba Hindi gagawin today? Hindi ko alam. Vita's there already. She's down. Gana Arbove. No. Beneda. Ja, dat ook. Hey, moet je wel vragen of de andere Tita's ook lussen. Ba't may mga dala tayo? Misschien de andere Tita's ook. Bebe. Ne, hindi kami bumili ng dessert, ne. Uy! Bigyan kay Ana, tingnan mo. Ayan na naman. Sa kanya. Bakit ako ah? Day, from Tantarina. Ne, gusto mo kunin namin yung car seat ni Ana? Baka mahirapan kayo dyan ba? Kasya lang. tayo. Baka sign Kaya na ba? to na na magda-diet. Sign na to na magda-diet. Eh, ganito ang life namin dati ng lola ni Oh, Ana. thank you, well, dearest. Tingnan mo kung kasya to sa kanya. Hindi, si Ana naka-lipstick. Tingnan mo. Lalo mo na naman yung prima. Ay, sorry. Tantarina heeft een cadeautje voor jou, schatje. Ang kaya. Dat is lief, hè? Oh, Magkukunwaring seatbelt na lang ako. Akala ko swimsuit. Wala, ang sexy naman ito, ni. Wow. Nakita ko yan, nakita. Ay, Ana to, Ana. Ano yan? Pang swimming? Ay, hindi. Ang cute. kijk Pang eens. summer pa din. Wala, ang ganda ng color Is die niya. mooi? Ang ganda. Wat zeg je dan? Oh, you check lang. Anna, wat zeg je dan? A few moments later. Tapos may ice cream. Bili kami ng ice cream. Ano will your day, sir? Ay, maalit. Nabuhayan siya. Wat zijn nou? Is ook melk. Oh, lekker. Ze hebben ook aardbei. Aardbeien Ze hebben ook aardbei. I thought the cone ba? Akala ko pa naman yung machine lang yung Wil jij eentje mag-ano. van aardbeien hebben, Anna? Of niet? Ganito pala. Ja? May mga cheese din po sila dito at saka gatas. Welke wil jij? Uy, akala ko magpipin kami, Wil Ollie ook? Ja, Ollie ilalagay. wants two, hoor. Not bad. Ilalagay pa. Oli! Oli! Gusto mo? Do you want the ice cream? Ano, I already had them. Okay. I have 10. Finish. Pang honesty is the best policy talaga dito, ne. Honestly. Bakit ang binigay niya? Wala na siya. Wala na. Yun na lang. Ayun eh, kasi ayun na. Papa, hube, Kosti? Nag-join pa kayo ng carnival, ganun? Dati. Ang cute naman dyan. Picturean kita dyan eh. Ayun lang yung anak ko. Wala, maliit na. Yun din kasi yung pinasukan nila magkapatid. Tapos ano yung reputation sa mga Dutch doon sa amin. Wat zijn dat? Knompjes. Scott. Deze aardbei, wil je die proberen? Nagboy, oh. Klompjes, als je op de boerderij doet werken, doe je klompen aan. Your hair. Sana may lipstick. Uy, nag-lipstick man ka, uy. Retard. Totoo ako mag-retard. Deze proeven, Anna, aardbeien? Medyo malamig, no? It's also cold, Dodong. Wat? Here. Buiten? It's windy. Ja, dat klopt. Het is in een weiland, hè. Het is open.
Yan si Mama Merienda, oh. Yung may-ari ng Mama Merienda, Pontenel. Ang daming sinabi. Enel? Kuripot. Nandito na po kami. Nakapag-park na kami. Hindi pa namin pwedeng dalhin sa yung sasakyan doon. Kasi wala naman kaming reservation. Pero may bahay bakasyonan kasi sila si ate dito. Nauna na sila Oli tsaka si Rina doon. Ang ganda dito. Dito na po kami. Puntahan na namin hinahanap na namin ang bahay ni Ateng. Po yung aming pagkain. Ready na lang yung rice. Kakain na kami. May nilaga si ate. Oh. Without rice. Mag-barbecue kami mamaya. Pero ngayon, lunch muna kami. Ganito. Rice. Lekker. Pansit. At yung aming view. Andito din si ate Cristito. Hi vlogs! Sabi hi vlogs. Kain na kami. Ana, Gaan we een foto maken. you can get this one. Hi vlogs. Zie je waar die is groot? Yeah? Oh, heel goed. Kain na ni. Huwag kang mahiya ni. Huwag na mahiya na mag-rice na eh. Will ya rice, Maisha? Mijn bordje maar. Weer een beetje Kain rijst na of na. soep over? Kain po tayo. Kain po tayo. Ay, Kaya ko ganun. sa baw. Hindi, kumuha ka ni. Ano yun ni? Yung lalagyan na yun ah. Lalagyan kita de. Ah, sige tayo. Lalagyan ng ano ni? Magbigay ka rin, ganun. Nou, dankjewel. Dat is van de ijsko. Zie je dat? Yeah. But we have a lot, so we can use. Oh. Wil je deze met soep? Lekker. Yung araw na Maar ik hindi kon mapag- over de rijst in de soep. Yung araw hindi Ik kon de soep over de rijst. Dan doe je er elke keer een beetje. Maar mag ook een rice in doen, hè? Hier. Dat kan ook. Hè? Dat is makkelijker. Di ba nag-camping din sila or something? Pwede siya mag-camping. May caravan kasi sila dyan. Swimming na yung ating aling maliit, oh. Yan, may pa-house tour po tayo dito sa bahay ni Ateng. Ang ganda, tas may view ka dito ng ano pa tubig, oh. Te, super nice dito, te. Pag may bahay tayong ganito sa Pilipinas, sobrang nice, no? Ganito ba? Simple, tas maganda talaga. Okay lang kasi Ana, can you take off your sandals, please? kasi ano lang, hindi ba? Parang ano lang, di ba? Yung Bakasyon, oh. What? Ja, ikaw ook naar het maar ik moet pipi doen. Pang ano yun, te? Ganun din ako yan. Yan. Pang detect. Yung may patubig talaga ang nakakaano ng view na to. Wow.
Vlog na yan. Ang may-ari ng Cup Fun. Het is wel zonde als deze niet Bakulat ka ba? Sarap di. Sarap na barbecue namin. Oo. Saan yung... Te, umamin ka, te. volgend jaar weer. Te, sino ang kamag-anak mo doon? Ng mga kontraktor sa Pilipinas? Ja, moet je even doorhebben hoe dat weer terug in de zak gaat. Als het Te, magbaon na lang kami ng pansit, ne. Isyara na namin. in elkaar zet, dat het Kain tayo. dat telt wel lekker op. Natin parang mukhang Het frame is 165. Dan komen er nog 2, hoe heet dat? Next week magpa-party ulit dito, pero single man lang yung alam. Kain with a view. Dus er worden Har je ook een pittig? Nee. Echt? Oo. Toch? Dankjewel. Werken. Ja, ik werk ook in. Ja. Kayaking ba yan? Kaya? Oh, ik kan die opnemen. tapos ka na nini. Somewhere deep inside you know Pasayaw mo na. Pasayawin. Azizam daw, day. Azizam. Ik wist zeker dat je ook... A few moments later. Ontdek het op secondlove.nl. Pauwi na tayo. Tulog si Aling Maliit siya. Talagang pagod na pagod siya. Medyo malapit na po tayo sa bahay. Hello po sa inyo, titas. Nakauwi na po kami ng bahay. Siyempre, hinatid po namin si Oli tsaka si Madam Rina sila doon sa kanila. And dumiretso na rin kami dito kasi natutulog na si Ana doon sa sasakyan. Diretso din po siya nilagay namin sa sa room niya. Hinubaran na lang namin ng damit tsaka nilinis ko na lang yung niya, yung paa niya, yung kamay, yung ganun. Tapos bukas paliguan ko siya ulit. Yun, sobrang saya po ng araw namin doon kila Ate Cristita, doon sa kanilang vacation house. And first time ko din pong na-meet yung kanyang partner. So, sobrang saya. Sobrang swerte ko po na nakilala ko yung mga work friends ko. Doon sila si Ate Tita, sila Oli, si Madam Oli yung sa Mama Merienda, and syempre si Rina. And may iba pa din po akong mga kaibigan doon sa trabaho na regularly nakakausap ko ba. So, din yung ganun, blessing din yung ganun no, na may nakakasundo ka or may nami-meet kang work friends ba. Kasi ganun din tayo doon sa Pilipinas no, na may nami-meet tayo sa trabaho at nagiging friends din natin. So, masaya. Chika lang po kami ng chika kanina, and syempre hindi mawawala yung mga kainan ng mga Pilipino, sobrang saya. Tapos nag-karaoke kami doon before kami umalis. Kaso pagod na po si Ana, so mga past 6, na ako na uwi na kami. Or siguro almost siguro 6:30, ganun. Na umalis na po kami. Next time ulit, pag yung mga schedule namin, baka bisitahin din namin ulit si ate doon sa camp, doon sa vacation house nila. And siguro mapapahatid na lang ako kay mister para baka may sariling lakad din yung aking mag-ama. Mapapahatid lang ako doon, tapos siguro magpapahatid na lang din, magpapa-pick up, ganun. Hopefully naman matuto na akong mag-drive in the future, char. Mas madali siguro pag nakapag-drive na isa sa amin, tas gora-gora na kami ba, mas masaya. But yeah, yun lamang po yung aming ganap for today, and sobrang saya namin, and si Mr. din nag-enjoy, pati si Ana, nag-enjoy siya pero napagod lang po talaga, kaya umiiyak na siya. Yun, thank you if you're Ate Cristita and Papang, if you're watching, thank you for welcoming us to your nice vacation house. And kay Madam Rina din tsaka kay Oli, sobrang saya kanina. And syempre sa asawa ko na hindi man nagreklamo na siya yung nag-pick up isa-isa sa kanila, tapos pagbalik din, ganun. Wala po talagang problema yung asawa ko sa mga ganyan. So anyway, kita-kita naman po tayo sa susunod na video, no? Maraming salamat. Ayaw po okay pa kayong lahat. Duy, mush babush.